Finish. Salte po, oh. Dugay. Namatay ka ka dito sa stroke. Lugi na lang ito. Oh, hindi. Ano? Utak ginagamit yan. Siguro nila man. Ah, meron pa. Ito wala na, oh. Ako na ang laman. Parang makaburik cookie. Oh. No more ebidensya. Oh, wala na. No more. Ang dawa niya ka. Book boy. Ay, bulihat pagbilat.